is the motion or movement of the bullet subsequently ricocheted after hitting the hard surface. Ang labo tol. Parang de parang definition lang yan ricochet. Kaya dapat nating intindihin lalo ano ba yung translational na sinasabi ng mga author na sabi diyan subsequently ricocheted after hitting the hard surface. eto lang pala yan. Ang translational ito yung pag-abante ng bala na hindi umiikot. There is no rotation. Yan, no, rota no rotation during flight. Yan. Eh sir, kaya pala nagkaroon pala ng rotatory. Kasi may mga bala na umaabante, hindi umiikot pero ang normal na bala natin, uma, umaabante ang bala at umiikot. Yan. Yan ang counterpart ng translational. Ano yung rotatory? Rotation. Rotation of the bullet. Yan. During flight. Ang tanong natin, sir. Ang tanong po namin, bakit po, ang rotatory or nagkaroon ng rotation. Anong dahilan? Bakit nagkaroon ng rotation ang tinatawag nating rotatory? Yan, lagay natin. What cause what cause ah uh, what cause the rotation rotation of bullet or making ah uh, rotatory motion. Sige nga. Anong dahilan dyan? Because, ano yan? It rotate. <clears throat> it rotate because it enters on the rifled barrel. Yan, tatandaan yan na. Yan palang dahilan yan. Kaya pala umikot kasi duma sa tinatawag nating ano, rifle barrel. Ang tanong natin, sir, ano po ba ang ano pinaka objective or purpose ng tinatawag nating ah uh, rifled? or merong ano yan eh, may tinatawag tayong rifling. Yan, may rifling. Sir, ano po yan? Pag sinabi kasi nating rippling, tandaan na, rippling. Ano ang meron sa tinatawag nating rippling? Rippling is a spiral or helix. Bakit spiral? Helix. Yan. Helix or helical grooves. Helical grooves. Yan. Ano ang meron sa tinatawag nating rippling? Containing. Containing land and grooves. Yan ang meron dyan. Naglalaman pala siya ng lands and grooves. So, sir, eh, matanong po namin, sir, ano po ba yung lands and grooves na yan? O, lagay natin, hanap tayo ng lands and grooves. Hanap uh, tayo ng Lands and Groups. And Lands and Groups. 'Yan. Sa so ito, ito maganda. 'Yan. Para nakikita niyo 'yung ano yung pinag-aaralan natin. Yan. So mapapansin natin, yung nakaumbok dyan, yan yung tinatawag nating lands. Yung nakalubog, yan yung tinatawag nating grooves. So tingnan natin ha. Sa so, pagpalagay natin. Yan. So ano yung lands? Lands is an elevated elevated parts of the barrel. While grooves, yan, grooves, ano siya? It is the depressed part. Yan, depressed part of the barrel. So, yan ang pagkakaiba ng tinatawags natin na land versus grooves. Iba rin yan sa tinatawag na landmarks. Magkaiba rin niya sa tinatawag ng tin landmarks at saka yung tinatawag na group marks mamaya naman 'yan. So sir So ibig sabihin pala kung ang isang par -arm ay naglalaman ng rippling tawag pala natin 'yan rippled bore. Okay? Pero kung ang isang par -arm ay naglalaman or walang rippling, we call it what? ismut Maliwanag tayo diyan ha. So ngayon, okay na tayo. Kilala na natin si ano? Si Rippling. Oh. So ngayon, sir, tanong po namin. Ano yung purpose? What is the main purpose? Yan, what is the main purpose of uh, Rippling? Sige nga. Ano yung pinaka main purpose ng rippling? Bakit yung ibang parts nilalagyan talaga ng rippling? Bakit ang ibang parts nilalagyan ng rippling? Sige nga. Ano ang meron? Ito lang yan. Kaya natin nilalagyan ng rippling ang isang par arms. Ang sabi niya, to make the bullet stable, in flight, or or to create. Ano kine-create niya? Gyroscopic action. <clears throat> Gyroscopic action. Yan. Parang may boka <clears throat> So ayan ang, ayan ang ginagawa or ayan ang narpo-produce kapag dumaan ang isang bala sa tinatawag nating rippling. Yan na, to make the bullet stable in flight or to create gyroscopic action. So take note yan. So ayan po yung ano yung pinaka main purpose na tinatawag nating rippling. Okay na yan ha? Okay, sige. Tuloy natin. So, okay na tayo kay Rotatory. Ngayon, ano yung iyo? Ang sabi natin dito, ang bala ay may mga axis na pinupuntahan yan. Okay? Ang bala ay may mga axis na pinupuntahan. Eh sir, ano naman yung iyo? Pag sinabing iyo, lagi natin nababanggit yan, sabi natin unstable. Unstable, flight of bullet. Yan. Anong as unstable? Sabi natin yan, pag sinabi natin iyo, bullet, yan, bullet, yan, does not rotate on its actual axis. Yan. Hindi umiikot ang bullet sa kanyang pinaka-axis. So, sample nito, gawa tayo dito, hanap tayo dito. Na ano, nahin natin yung ano, yung gyroscopic. Ah, ito maganda pala oh. Ah, ito yung mga iba't ibang klase ng kapartner ni Yo. Yan. So kung mapapansin natin dito sa unang ano, sa unang image, na Sa unang image dito sa right side na ito, mapapansin nyo, meron siyang gyroscopic action. Ano siya? Diretsong-diretso, -diretso, ano pa? Walang alog. Unlike sa iyo, meron siyang alug. So in short, hindi siya umiikot sa pinaka-axis niya. Kaya ito ang nangyayari. Mapapansin niyo yung pinaka nguso niya umiikot din. Yan. In short lang yan, alug. Diba? Unstable, maalug. Yan ang pinag-uusapan natin. Yung isa naman... Walang alug. 'Yun ang gyroscopic o lagay natin ha. O lagay natin sa taas. Pagyo? Ibig sabihin lang 'yan maalog. 'Yan, lagay natin maalog. Kapag pinag-usapan naman natin gyroscopic action, that is steadiness, steady and stable uh flight of bullet. And in short, walang alog. Walang alog. Yan. So take note. So ngayon, sabi natin dito, sir, so ibig sabihin, bukod pala sa mga maalog, meron pa tayong ginagawa or sinasabi na nagkakaroon ng tinatawag nating keyhole shot. Ano yung keyhole shot? Sige nga. Ano yung keyhole shot natin? Tignan natin online. Keyhole shot. Ang keyhole shot, tatandaan natin, that is the what? Tumbling. 'Yan lagay natin ha. Tumbling. 'Yan, tumbling of bullet. Ano pa? Tumbling of bullet. So ano nangyari? tumamling ang bullet tapos anong maging resulta any magiging result any maging resulta kapag tumamling ang bullet habang lumilipad siya tatama siya sa target na ano yan result is hitting the target sideways yan Lakda, 'di ba? Dapat ang ang tama ng, ng bala, 'di ba? Tusok dapat, 'di ba? Bilog. Kaso ang problema, pag tumama ang bala diyan sa keyhole shot, patagilid. So tingnan niyo, ito ang itsura ng tinatawag nating keyhole shot. O tingnan niyo. Yan. Ito ang tinatawag nating keyhole shot. Ha, lagay natin. Uy, natagal mo ah. Nakapatay. Ayun. Yan. Tignan nyo ang tinatawag na keyhole shot. Anong napansin nyo? Ito, normal na tama yan. Talagang bilog talaga pag tama ng bala. Normal na yun. Pero ang hindi normal diyan yung bala patagilid tumama. Okay? So, di ba, pag nag-swimming ka, di ba, normal, pag nag-swimming, tumalong ka, di ba, dapat either yung patusok ka sa tubig, pero ang nangyari, tumalong ka sa tubig, plakda. Plak. O, ano mangyayari? Nasa ka nung sigurado. Yun ang nangyayari kapag may keyhole shot. Plakda, patagilid. Maliwanag na? Maliwanag na tayo. Okay. So, tuloy natin. Ah, next. Okay na tayo kay, ano, kay direct, rotatory, translational, yo, keel shot, gyroscopic action. Ulitin natin. Ito yung paggalaw ng bala paabante. Abanting galaw ng bala. Ano yun? Direct. Eh dahil may dinaanan ang bala, nung umaabante siya, umiikot siya. There is a spinning effect. Rotatory. O lagay natin ha. O lagay natin. There is a spinning effect. A spinning effect. Okay? Minsan, kung wala kayong marinig na or makita na spinning effect, pwede niyong mabasa yung rotatory as a twist. Yan. Dalawa lang naman ang twist ng ano, di ba? Dalawa lang naman ang twist ng bala. Saan ang twist? Yan. Ang twist niyan, whether it is left or right. Yan lang naman ang twist niyan. Left or right. Huwag niyo kalimutan yan. Okay? So, pag-translational. Sige yeah, pag Ano ang meron pag-translational? Paabante ng bala pero hindi umiikot. Okay, yun lang yan. Huwag yung dudugtungan yan. pagyo pag iyo, ito yung paabante ng bala pero ang kanyang nguso, yung pinakabunbunan niya, yung pinakaogib niya at yung nose niya, gumaganon. Instead, di ba dapat ang ikot niya, diretso? Pero nangyayari yung pinakabunbunan niya, gumaganon. Sample nito yung mo, eh, ganun may ulo. Yan, nakuha na. Okay, so maliwanag tayo dyan. Next. Pag keyhole shot naman, ano yung keyhole shot? Ito yung pag-ikot ng bala, pero buong katawan niya umiikot. Yan, umaabante, gumagay. Sample nito yung bala. Di ba, pag ganyan, gumaganyan ang bala. At nung tumama sa target siya, ano yung tama niya? Plakda. Sides pack. Maliwanag tayo dito ha. Yun ang tinatawag na keyhole shot. Pag gyroscopic action, ano yung gyroscopic action? Ito yung steady ang pag-ikot ng bala. Anong dahilan? Bakit steady umikot ng bala? Because of the what? Dumaan sa tinatawag nating rippling or rifled barrel. Okay, maliwanag tayo dyan ha. So ngayon, So ito, related to sa mga firearms talaga. Pero there was a time na ang tanong, o oh, halimbawa, tinanong kayo, what caused the rotation of bullet or making rotatory motion that gives a gyroscopic action? Ano sagot nyo doon? Ulitin natin ang tanong. O, oh, sulat na lang natin dito. O, oh, ito, ito pala yung tanong. To make the bullet stable in flight or to create gyroscopic action, ano ang dapat na meron siya? Meron siyang rippling. Tandaan niya, yung bullet, para suwabi ang ikot, steady, buong-buong ang pwersa, stable, dapat may rippling. Tama? Okay, ngayon, ibahin natin ang tanong. Ilagay natin sa isang approach na talagang maganda. Oh, what uh, what create a uh, stable or steadiness for a rocket in flight may rocket na pinag-uusapan natin dito boy ano nakita na ng rocket As. ano ang itsura ng rocket Ah, oh, lagay natin, racket. 'Yan, ito oh. 'Yan. Racket. Ito na lang. 'Yan, nakita ang racket, di ba? 'Yan racket 'to. Oh. 'Yan. So, ano ang meron sa racket? Bakit minsan siya, pag bumabiyahi siya, pataas, stable siya? Anong part ng rocket ang nagbibigay sa kanya ng stability? Yan. Ano? Yan. Oh. Yan. Ano ang meron sa rocket na nagbibigay ng stability? e'ten Drawing na natin. Nakakaya naman sa inyo. Drawing na natin. O oh, yan. Yan oh. Dalawa pa nga o. Oh. Yan. Ano ang meron dyan? Or anong tawag dyan? Bakit nag-create? Uy, nawala ah. Bakit nag-create ng tinataw stability during flight of a rocket? Starting to letter, ano? F. I. N, S, fins. Yan ang meron siya. Yung fins. Okay? So take note yan ha. Dahil kung sa ano, sa bala, ang meron tayo,